Good day mga chong and welcome to my another vlog. And for today's vlog ay mag-install nga pala tayo nitong Hyper Bright LED brake light dito sa GD110 natin. And papalitan na natin ng LED yung stock bulb ng brake light natin. Madali lang ito ikabit mga chong, kaya yun, simulan na natin. And yun, papakita ko muna sa inyo mga chong kung ano yung itsura ng stock brake light natin for comparison. And okay naman siya mga chong, yung stock na bulb ng brake light natin, pero mas maganda pa rin yung mas maliwanag para visible tayo sa kalsada pag gabi. And yan, gagamit lang tayo ng Phillips screw para tanggalin tong brake light cover natin. And yan, tanggalin lang natin yung stock na bulb and ikabit na natin tong Hyper Bright na LED brake light. Ayan na siya mga chong. Yan, sobrang liwanag. Unlike doon sa stock bulb ng brake light natin. Sobrang bright red niya talaga mga chong. And partida, wala pang brake light cover to. What more kapag nalagyan na natin, mas lalong titingkad yung pagkapula nito mga chong. And yan mga chong, kakabit na nga natin tong brake light cover natin. And yan mga chong, tapos na nga natin ikabit yung cover ng brake light natin. And ito na siya. And yan mga chong, kung nakikita nyo kahit tanghaling tapat, kitang kita pa rin kung gaano ka bright tong brake light na to. Unlike sa stock bulb na brake light natin, once na umaga or tanghali, pag nag brake tayo medyo hindi mo siya masyadong mapapansin. And yun mga chong, dumilim na nga no? And i-compare naman natin yung stock brake light natin dun sa Hyper Bright na LED brake light natin. And as you can see mga chong, hindi nga ganun kaliwanag yung stock bulb ng brake light natin. Visible naman siya sa gabi mga chong, pero yun nga lang, hindi siya ganun kaliwanag. And ngayon naman mga chong, itatry natin yung Hyper Bright na brake light natin. And yun na nga mga chong, no? Tingnan nyo naman, sobrang liwanag na brake light natin. Mas lalong gumanda yung rear end ng motor natin, and yun, at the same time, mas lalong safe na tayo dahil nga mas lumiwanag yung brake light natin and mas visible na tayo sa kalsada mapagabi or umaga man, papansin tayo na ang kasunod natin. And if nakatulong tong video na to sa inyo mga chong, please leave a like, comment, and subscribe. Malaking tulong yung pag-subscribe nyo sa channel ko. And click the notification bell para updated na rin kayo sa mga susunod na i-upload kong video. Maraming salamat sa panonood mga chong.